hindi namin expect, tsaka na surprise talaga, no? So, unang-una nga hindi kami makapaniwala na na-invite, nasama kami, or nung in-invite nga, kaya nga hindi kami nakapag-attend kasi parang hindi siguro, parang gano'n, di ba? Pero, well, may sarili kasing, criteria, tsaka, yung Michelin, so, siguro naman, deserve din, no? Kasi kami, confident naman kami na masarap yung pancit namin, no? O, para sa amin yun. Kaya umabot siya ng 10 years, kaya hindi ko mag-survive ng 10 years. Kung hindi ka okay, di ba? So, proud talaga, tsaka proud na i-represent yung Tugigaraw, no? Kasi, sabi ko sa post ko na possible para na an obscure cultural dish can get national, even global recognition, which it deserves naman. So, yun. So, proud na nakatanggap ng award. Ang simula talaga ng batil patong, ang basic talaga niyan. So you have the noodles, tapos yung minced na sa Tugigaraw, meat na karabaw. Doon naman, yung sticated mga karabaw doon yung nalagaan talaga for meat. Hardcore sila noon na tagang kalabaw ang giling. Pero ngayon naman nag-evolve din. So, pwedeng beef na, nagiling, pwedeng pork na. Kasi marami na din kasi mga siguro nag-aaral ng culinary throughout the years, introduce nila yung alam nila. Pero ang basic talaga ng batil patong, so yung noodle na may giling, saka egg on top. Kaya batil patong, parang yung paggamit ng itlog, actually i-describe doon. Diba yung batil kasi is to beat So yung pinagpakulungan ng Mickey, pinag-gisahan ng mga Ricardo, no? So yun, kasi yung sabaw yun So i-beat yung egg doon, ibabatil. Tapos yung egg, na poached egg, pinoach mo dun sa pinagpakuluan mo din. So, yun yung ipapatong mo, kaya batil patong. Yun ang basic ingredients or so noodles, tapos yung giling, tapos yung egg. Kaya lang yun na marami ng patong sa Tugigaraw. Nung nag-start kami na mga 150 pansitan parang, pero ngayon sa 200 or 300 na ata, bawat corner may pansitan doon. So, precisely because kanya-kanyang style, kanya-kanyang patong. So, meron nagpapatong ng longganisa, karahay, kami, more of gulay. Sa amin kasi, binabalance namin. Ayaw din namin ng sobrang meaty. Kasi yung iba, gusto all meat, ganun. Ayaw ng vegetables. Ganun. Kami gusto namin balanse. One dish meal talaga ba? So, kaya nga walang debate doon Maraming minsan, patong, may mas masarap, masarap. May ganun sila oo, masarap yan lahat. Depende sa mo yan, panlasa mo. Kaya nga, ang dami. Kasi maliit lang ng taon ng Tugigaraw, pero ang daming pansitan, di ba? 200, mahigit, dami na. Pero buhay lahat yun. Kasi yung mga tao din kumakain ng pansit sa umaga, tapos tanghali, renda sa hapon, tapos early night. So, kanya-kanyang style. So, sinabi, mas masarap. Hindi, masarap yan lahat. So, kung saan pinasarapan, dun ka. Ganun lang dapat. Si Mrs. talaga ang taga-Tugigaraw, born and raised there, no? Sa San Gabriel, Bayabas Street, yun ang place nila. Kaya pansit eater talaga. O naman, assign ako as ped rep doon, I think 1996. Naikot ko din lahat ng pansitan nun, kasi kung nasa sales ka, so pag pumunta mga boss mo, dadalhin mo sa mga matasarap na lugar. Mga pansitan pinupuntahan na nasa silong lang ng bahay. Lupa pa yung sahig. Tapos kasama mo yung lumadaan yung mga manok. Kakaibang experience. Hindi ko familiar nun. Pero natutunan ko siya. Parang may acquired taste din Una parang weird to ganun. Tapos lalagyan pa ng sibuyas. Pero eventually, magugustuhan mo. So yung una talaga, walang kala-kala sa tao. Ano yan? Anong klaseng food yan? Tatawanan pa kasi parang may yung pangalan, batil patong. So parang siya, parang may sexual undertones Pero pag kinumbins mo naman, try niyo lang po, ganyan. Nagpa-taste test kami. Pag natikman, uy,
masarap pala, gano'n. Kaya, pag-asa to, sabi, pag matikman lang nila, okay to. Kaya, tinuturo namin lahat ng, pag nag-serve kami, talagang seremonyal, paano itimplahan yung lubuyan, suka toyo, gano'n. So, yan, sinaga lang namin sa bazaar, ganyan. Hanggang sa, paano, may nakakilala na. Sabi nila, dapat may physical store kayo, hindi kagaya bazaar, palipat-lipat, baka hindi kayo mahanap. Medyo bago pa lang ata, hindi pa masyadong yung social media nun eh. Ayun, so, yan hanggang sa may customer base na, sabi ko, buhay na to. Ganyan. Ayun, pero maraming hirap na dinaanan din talaga, Kasi, yung pag-introduce ng bagong food, talagang kailangan effort talaga. Wala kasi tayo ng maverick attitude na, subukan ko yan, gusto ko yan. Hindi tayo ganun mga Pinoy eh. Parang kasi, try nyo muna. Kung okay, sabihin mo sa amin. Parang ganun eh. Siguro ganun lang talaga tayo. Antay tayo ng endorsement or sabihin na, try nyo ito, masarap, bago tubukan. Pag trigger ka, matik yun. So, talagang i-crave mo yun, hanapin mo yun. Pero yung iba na hindi so, try nyo para ma-enjoy nyo rin. Tsaka hindi lang isa, hindi lang cheese ang battle pot. Hindi lang yung style lang, marami yan. Pwede mo nang i-waste Google Map 1827 Dian Street, Palanan, Makati. Lagay mo Chichis Tugigaraw Pancit Batil Patong. 7:30 AM open na tayo and hanggang 9:30 PM. Oo, kasi ang talaga 40 minutes ang waiting nila eh. Oo, sasabi naman namin kasi parang hindi sila alam nila yung oras.